Bubble wrap. Ano po siya? Ice cream. Na may bubble. Ting mukbang mo. Dapat ganito para makita nila kung gaano kasarap. Yan. Sarap, di ba? Oh, let's eat. Talaga may pag-ganyan ka. Ito po, ganito po. Ano ako na magawa? Yan. Ika lang. Makakain. Sunod bili tayo ng tripod, ah. Si Tiela kasi mahilig magdala ng tripod. Talaga, nag-tripod siya. Oo. Meron pa yung... Maridinig siya sa video natin. Okay lang yun. Shout out. Shout out sa mga blessing actor ngayon. Namamatang-punan kong blessing. Ang sarap nung apa. May bula. Kung nga nyo lasang apple siya. Pero parang baboy. Ay, nakababoy. Sarap. Sarap nung apa bagong gawa. Tayo to lang. Hindi. Dapat sabay-sabay tayo susubo. Abag na. At mabagal lang. Wait lang. Wala. Dami kong alam. Wait lang. Dami kong alam, ha. Bakit ba? Sinabi. Ang unti naman nung iyo, ba't ice cream lang? Dapat may brownies para malaki yung subo. Okay. Focus yan ang bigat niyan. Ayan, yan. Brownies talaga. Ready? Oh, wala na. Wait Hindi lang. nakikita na tatakpan. Atras mo. Atras mo. Ayan, yan. Ay. 1, 2, 3. Bili na tayo ng sampay ng Pilipinas. Ang sarap! Misi Tian niya. Sarap pag libre. Napapakita. Gagawin niya yan. Napapakita. Gagawin niya yan. Gagawin niya din niya. Sarap, promise. Gagawin ito ni Tian. Pag magsisid na yan. Ang brownies ang laki. Ang kunot niya pa. Ang hirap ano. Ang sarap yung ganito, oh. Hindi siya Sarap masyadong yung apa, matamis. bagong luto. Hindi siya masyadong matamis yung apa. In fairness. Ayoko niyan, focus ang laki niya. Sakto lang yung ice cream vanilla. First time ko makatikim ng ganito. Ang grabe. May kanta pa rin sa Pinas. Salamat kay JD. Di ate. Salamat sa kanila. Grabe. Nasira yung diet ko. Ako mataba na ako pag-uwi. Kunwari lang yan. Actually, tuwa sa sinabi, pumayad siya. Grabe. Nahanap ko tuloy ko saan banda sa pumayad. Video. Nakakailan namin sa 3 minutes. 10 minutes kaya pa yan mag-send yan. Ang tagal namin maubos, takda pa kami. Team buhay vlogger. Mahirap kumita ng pera. Hindi namin maubos na sobrang kailangan pang i-video. Kaya namin ginawa ito actually sa totoo. Malay mo, kumita kami dito, di ba? Bayaran pa kami ni Bubble Wrap. Pag kumita, di ba? Sponsor. Baka naman. Papadalan tayo sa school ng bubble wrap. Baka naman. Kontakin mo na. Sarap. Kailangan makita niya Follow niyo lang ako sa ko, YouTube channel. Sarap. YouTube channel! Lalagay ko sa YouTube channel ko yun, ma'am. May YouTube. Subscribe. Meron din ako. Anong channel mo muna? Anong channel mo? Buong pangalan. Bumangalal. Nga ba? Hindi pa nga tayo nagpapakilala kung sino-sino tayo eh. Kain tayo ng kain. Pakilala ka na, ma'am. Edit mo natin. Hi guys.
Mag-transmission Hi guys, pa yun, tapos ma'am. na kami. Ganun po. Nandito na naman kami. Kaya na mayroon daw tayo sumaya. Sumayaw? Kumanta. Pinapanood kami dito. Sa gilid na. Hirap maging artista. Buti na lang, teacher tayo. Talagang binaalam pa eh. Obvious ba? Naka-uniform pa ako. Nakakaya naman sa uniform mo, hindi nila ma-recognize. Alam, kasi si ate kanina yung nagbibenta ng para sa lugaw. Tinawag niya ako. Malamang, ma'am, kaalang ka naman tawagin kang sir. Ba't nilive natin ma'am para nakakausap natin yung mga viewers natin. Ay, ulitin natin. May sorry natin, kinain natin. Uy, Live mo ma'am. Tama na nga. Huwag Okay. na, huwag na. Bye! Bye! We're done. Almost done. Kapag nagbababay, magbabay ka na ba?